Na, kitin mo. Pangkad. Sure na yan na butter ah. Sure Damihan na na mo ito yung damihan mo butter. Ngayon. Bawi, bawi. Apat po. Bawi, bawi. Yung malaki siya. Yan ba yung dati hindi? Hindi po. Si John Pito. Lang, parang si ano to na. Oh. As in. Xerox copy niya na. Yan eh. Xerox copy niya. Pero yung mata lang nun kuya iba na. Oo. Yan nga eh. John Pito. Dita ka talaga. Di malaki ano ito. Parang shit sa marin ito. Butter. Ba't kumakain na lagi siya? Parang parang virgin na. Hindi pa naman. Bitin tuloy si John Pito. Eh, Jimmy. Nakapamiss no. Grabe, ganito siya yung mukha niya. Hala, ready na yung mukha niya. Sa kanong nakaraan, namatay din ako ng chihuahua. Ah, 8 years old. okay. Sobrang liit. Lahat na maliliit. Pero at least yung tumagal, 8. Cherry kuya, tatlong taon. Big sila. Basta bigla lang nga yun. Tapos parang may lumabas sa ari niya kay kuya ng tubig na parang may duklan. Hindi po kasi napapakot pag ganun. Ha? Pag ang aso kasi hindi nanganganak at hindi pinakapon, kakaganon. Pag at least once a year nanganganak ang aso. Pagkaka-diferensya po Kasi di sila. ba ayaw na namin ito? Pagkaka-diferensya po talaga sila. Dapat pag ayaw nyo na, pakapon nyo na. Pinakapunta ng isang baso. Pakapon nyo na po pag ayaw nyo. Ako na. Pinakapunta Mas gaganda yung katawan pag kapon ng times aso. na kasi na ano, cesarean. Cherry? Ay pag ganun, kapon nyo na po yun. Ha?